Morning bayhana yung gipuli nako. So morning bayhana, ha? Nadit. Saan ka man? Ano kayo mahimo? Di ano man siya? Huwag niyo uno naman, mi. Bao ba, ha? Bao ba? Aray ko! Aray ko! What? Aray ko! Sa matag komunidad, adunay lahing batasan sa tao. Pastilan! Murag punsang pamilyaha. Umaglakaw no, tag-as kag agtang. O kinsa man sa laki mo gilibak ba? Ay, kinsa pa! Ang atong silingan nga Santa Santita, si Ogeng. Nga naman! Bugal-bugal ang kitutawhana pa. Risorti siya sa iyang uyab, nakaslunod na daw mi. Nung ka! Dinig mo musugot nga kanang pamilyaha, mahimong tapik sa to pamilya. Nung ka! Never! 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 Kukma ang puhunan. Nakalimot ka? Kana imong t-shirt ako'y nagpalit ana. So sa man, buwag naman ta. Buwa na. Buwa ka lang shirt. Buwa na ha. Buwa. Ubuhol na ako! Ay, sa oy! Limutan nga ano sa pungan na kong baba! Ikaw ba? Sige, panlibak ka ng mga tao din. Punungan ko na ng libak ninyo. Pag lungaan dito ka mga pasmutan ng kalaki ninyo. Dili mo mga taga-hostesya ang gibuhat nila sa itong anak, ha? Ang pagbinastos sa itong tama na sa tuwera? Dili ka mo ba? So may gusto rin mo, uni ako. Kaya tagan ko kustisya ang nahitabo sa kong anak. Ha? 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 Das mo ka! Ako rin ko ano mo, ha? Ako rin ko ano mo, ha? Diba? Ako rin ko ano rin mo? Ako rin ko ano mo, ha? Ha? Saan niya dit? Sumay saan niya? Saan niya ba eh? Unang uyab siya gwapo. Dili ba eh? Saan niya unang uyab siya gambugiro? Iuli, aray, baon, akong sa lagay. Ang sa lagi, oy! Ang akong bra. Ay mo bra? At angin ninyo kini makalingaw ninyong mga silingan o subaya ang mga pagitabo sa ilang mga kinabuhi. Kukma ang puhunan. Karong Enero 16, bisitaha ang Bisaya United Talents sa YouTube o gayo kalimot sa pag-like, subscribe, share o click sa bell. Kita-kits mga silingan!